Isang negosyong patok ang handog namin sa inyo ngayon. Ito ang egg chicharon with sausawan. Halina't panoorin ang buong video at motong ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, pero malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle. Ang mga ingredients, 1 and 1/2 cup ng all-purpose flour, 1 cup ng water, 1 tablespoon ng pepper, 1 tablespoon ng salt, 1 cup ng ice cubes, at 2 large eggs. Ilagay lahat ng ingredients sa isang malinis na bowl. Unang ilagay ang all-purpose flour. Ilagay ang pepper, ilagay ang asin at tansyahin ang gamit to ayon sa inyong panlasa. Dahan-dahan ilagay ang tubig at haluin ito maigi. Kapag halos buo na ang mixture, pwede nang ihalo ang itlog. Dahan-dahan itong ihalo. Tikman ito para matansya ang lasa bago ilagay ang ice cubes. Magdagdag ng asin kung kinakailangan.
Maglagay ng ice cube bago ito prituhin. Gamit ang kutsara, ilagay ang ating mixture sa kumukulong mantika. Kusa itong lulutang sa mantika. Hanguin lamang pag ito naging golden brown na. Ayan na, luto na ating chicharon. Ngayon, tuturuan ko kayong paano gumawa ng sausawan. Sa isang tasang suka, maglagay ng 2 kutsarang asukal. Lagyan ng konting tubig. Maglagay ng asin, paminta, maglagay rin dito ng mga sibuyas, bawang, at sili. Haluin ito maigi bago gawing sausawan. Thank you for watching Yanami Lifestyle. See you again sa next video natin. Salamat!